day mga chef! Narito muli ako para magbahagi o mag-share sa inyo ng isang simple at masarap na lutuin. Ngayong araw, ipapakita ko po sa inyo kung paano lutuin ang isang noodle dish na tinatawag kong black chomi or chorizo mami. Simulan na po natin mga chef. Una ay gagawa po muna tayo ng ating noodles. Ang kakailanganin po natin sa paggawa ng noodles ay harina, salt, sunflower oil o kahit anong oil na meron kayo. Lagyan po natin ng tubig. At sunod po, mamasa na po natin itong ating harina namin, ating noodles. Pwede na po itong ating gawing noodles. Ito na po ang ating noodles. Nakagawa na rin po ako ng noodles kanina in advance. Para po medyo marami-rami tayong noodles. Ito po ang ating noodles. Ngayon po, magigisa na po tayo ng ating sahog nito. Ito pong noodles tabi lang po natin sa dali. Ito lang po muna. Ayan po chef. Magigisa na po tayo ng ating mga sahog. Kailangan po ay oil, garlic, onion, sayote, carrots, shiitake mushroom, black fungus mushroom, button mushroom, ilagay na po natin ang ating chorizo, ang ating pong kikiam, squid balls, chicken stock, lagyan na rin po natin ang ating cabbage, lagyan po natin ng pepper, at seasoning mix. At panghuli po ay ang ating slurry. Ayan po. Luto na po ang ating gulay. Okay na po ang ating sahog sa ating chomi. Ito po siya. Ito na po ang ating pangsahog sa ating pansit chomi. Ngayon, tatabi lang po natin ito saglit at ang lulutuin po natin ay ang ating noodles na po ang lulutuin natin. Po
po natin ang ating black noodles. Doon po sa parehong kawaling ginamit natin, doon po natin lulutuin ang ating noodles. Una po, lalagyan po natin ito na hayaan lang po natin itong kumulo. Kapag kumukulo na po mga chef, pwede na pong ilagay ang ating noodles. Ito po. Yan po, medyo galaw-galaw lang natin para po mag-iwa-hiwalay yung ating mga noodles. Yan po mga chef, pakulan lang po natin ang ating noodles. Kapag kumukulo na po siya mga chef, itsura nyo, napansin nyo dumapot na po siya. Yan po yung hinahabol natin, yung magkaroon po siya ng sauce na malapot na ganyan. Yan po. Ganyan po yung kailangan sauce, hindi po siya parang malapot na sauce po yan. Ayan po, lalagyan po natin ito ng soy sauce. At sugar. Yan po. Lagyan po natin ito ng pepper. Yan po, oh. Kita nyo. Halos nagda-dry na po yung sauce natin. Yan po yung habol natin, yung may sauce na ganyan. At ang panghuli mga chef, ito na po nalagyan natin ang ating pampablock sa ating noodles. Yan po. Okay na po siya. Luto na po ang ating black chomi. Okay na po. Ito na po chef ang ating black chomi. Ready na po tayo para sa ating plating. I-plate na po natin mga chef. Ito na po chef ang ating black chomi. Kung nagustuhan po ninyo o kung may natutunan kayo sa video kong ito, huwag naman pa sana ninyong kalimutan na mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe dito sa channel. I-click ang notification bell button, piliin ang all para lagi kayong updated sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po sa panonood mga chef, mga subscriber, at sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na. At lagi nyo rin po sanang tatandaan na chef tayo. Service!